Nagpapatuloy ang nagbabagang aksyon na handog sa inyo ng pinakaunang collegiate sports league ng Pilipinas dito pa rin sa arena sa lungsod ng San Juan. On this very unpredictable Friday afternoon, tayo po ay pupunta sa ating pangatlo at huling laban as the College of St. Benil Blazers, who are looking for their third victory, take on the 3-3 host school of Season 91 of the NCAA, Mapua Institute of Technology. Mabuhay Pilipinas! Ako po ang inyong lingkod, Anton Rojas, at makakasama natin muli para breakdown itong bakbakan sa pagitan ng Cardinals at Blazers. Walang iba kundi si Mikey Reyes. At Mikey, napakaganda ng ating bakbakan ngayon sapagkat meron tayong dalawang players who are in the top 5 pagdating sa scoring. Jonathan Gray, number 4 in the league. Josa Nimes, number 3 in the league, going at it. First off, good afternoon, Anton. Good afternoon to everyone watching at home. And I'm so excited for this game, Anton. Yun na nga, sinabi mo yung top 2 scorers natin ay maglalaban. Pero most importantly, etong dalawang teams na to ay gusto sumama dun sa gulo nangyayari sa taas. Ito yung sinasabi ko sa iyo, Anton. Yung top 5 teams natin that have established themselves as contenders for our Final Four. Eh, kita mo na, pumaparty na sila sa taas. And with the win today, itong Mapua, sasama na rin dun sa gulo sa taas. At itong St. Benil, ayaw magpahuli. Natatraffic lang, Anton. Pero sooner or later, sana dumating na sila sa party natin. Alam mo, Mikey, masakit sa ulo ang traffic, pero mas lalong masakit sa ulo kung nagkaroon ng banggaan. Speaking of banggaan, magbabanggaan ang dalawang duos ng ating mga kupunan na lalaban ngayon. Sa Mapua, we have, of course, Josa Nimes na may rest back. Itong napakatangkad, napaka-defensive-minded, pero nagpakita ng opensa sa kanilang huling laban. All well, Oraime. Napakalaki nga naman ng rest back ni Mr. Josa Nimes. Itong all is well when all well is under the basket. Kita mo naman, 26 points. Big game in terms of rebounding. 20 rebounds and also 5 blocks. Pero of course, hindi magpapahuli. Ang Mapua's main man, ang kanilang kamador, ang kanilang leader, Josa Nimes, scoring 24 points, grabbing 6 rebounds, and dishing out 6 assists. So it will be exciting to see kung kaya maging consistent ng dalawang ito. At excited na rin ako makita kung ano ang mangyayari sa matchup ni Josa Nimes at syempre ang kanyang makalaban sa kabilang panig na si Jonathan Gray. Now you describe Jonathan Gray's game as very smooth, Mikey. Ito nga, Jonathan Gray. Ang swabing si Jonathan Gray. Scoring a career-high 29 points last game. Ito naman si Fon Saavedra. Ang hot shooting Fon Saavedra. Also scoring 20. So that's 49 points between themselves pa lang and 16 rebounds. And it will be fun to watch kung step up din ang kanilang mga kakampi para tumulong, para makuha itong panalo against Mapua. Oh boy, I can't wait to discuss all the storylines. Napakarami dito sa ating matchup ngayon. St. Benil versus Mapua. At pwede rin kayo sumali sa aming usapan. At upang malaman kung paano nyo magagawa yon, puntahan natin ang ating pangatlong kasama dito sa ABS-CBN Sports Broadcast Team, ang Star Magic Angel na si Myrtle Sorosa. Myrtle? Anton, sa mga kapamilya natin na may mga message sa kanilang mga favorite players, huwag natin kalimutan gamitin ang ating hashtag of the day, ang ating hashtag NCAA Season 91 at hashtag MIT versus CSB. Malay nyo mabasa namin yung mga tweets ninyo sa amin at malay nyo maparating namin sa mga favorite players nyo. Balik muna sa iyo, Anton. Maraming salamat, Myrtle. Mikey, it's Friday. Place to be, arena. Time to party. Party tayo today, Anton. Sa aming pagbabalik, banggana sa pagitan ng CSB at MIT dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. Ladies and gentlemen, we give you our third senior offering this D-Day, the 7th of August. This following the hashtag Puso 2019. This is your Season 91 of the NCAA. Let us meet the starters. First, for this season's hosts, the Mapua Cardinals. At forward number 7, Ronel Villaseñor. Power forward number 12, Justin Serrano. Center number 10, Olwell Oraime. The off guard number 4, FC Biting. And the point guard number 5, CJ Isin.
Interim coach of the Cardinals is Randy Alcantara. And now the starting five on the College of St. Benil Blazers. The on-guard number 7, J.J. Domingo. Point guard number 11, Gerard Gastor. At center number 6, J.R. Onteco. Power forward Nakarating na po tayo sa pangatlo at huling laban ngayong Biyernes sa Season 91 NCAA starting 5 para sa bawat kupunan. Ezekiel Biteng, CJ Isit, manning the backcourt para sa Mapua. Kasama dyan si Villaseñor, Orwell Oraime at si Justin Serrano. Para naman sa panig ng CSB, we have J.R. Onteco, J.J. Domingo, Ralph Teles, Gerard Gastor at syempre ang kanilang team captain na si Fons Saavedra. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa ABS-CBN Sports in Action sa Ball Sky Cable Channel 167 at nais din po namin batiin ang lahat ng aming mga kababayan na nanonood mula sa iba't ibang panig ng mundo sa pamamagitan ng The Filipino Channel and also to everybody watching via live streaming on TFC.tv. Mikey, magandang bakbakan ito na pag-usapan natin. Two of the top stars, high scorers in the NCAA, Jonathan Gray and Jocelyn Nimes, but they are both coming off the bench dito sa laban na to. Oo nga, nakakagulat itong adjustment agad ng ating dalawang coach. Pero tingnan mo naman ang height disadvantage. Tanggalin mo si Olwell dyan. Match na match ang height nila. But because of Olwell, big height advantage itong Mapua. At pag-usapan rin natin, Mikey, yung development na nangyari sa Mapua. Hindi maglalaro si Andretti Stevens para sa Cardinals at suspended ng 1 game ang kanilang head coach na si Atoy Ko. CJ Isit scoring right away on the fast break off a steal. Pero it looks like they are inspired right off the bat. Right away, 4-0 run for Mapua. Andretti Stevens at Atoy Ko parehong na-eject sa kanilang huling laban kontra sa LPU, a game wherein they led by 43 points at muntik pa silang mag-collapse sa dulo. Siguro dala na rin ng frustrations nung second half, kaya yun ang nangyari sa kanilang dalawa. Pero it will be exciting to see how Mapua will adjust without two important factors. Bagaman hindi magko-coach ngayon dito sa larong ito si Atoy Ko, nandun pa rin siya sa practice. Ano yung magiging adjustment ng mga players, Mikey, knowing that wala ang kanilang head coach ngayon? Well, of course, I've experienced this. Wala ang ating head coach. But of course, first itong fast play natin itong kay CJ Isit. This fast play of the game is brought to you by Smart. Live the smart life. But like what I was saying, Anton, during the game, wala yung head coach mo. Pero of course, all week long, nandun si Coach Atoy. Nandun to pump them up, to tell them anong game plan nila. So I'm sure, nandito pa rin, feel pa rin nila si Coach Atoy ko. And Coach Atoy, if you're watching right now, we hope that you're relaxed at may enjoy mo itong laban ng iyong koponan as they take on CSB sa unang pagkakataon ngayon sa Season 91 ng NCAA. Kasi last game, Anton, medyo hindi siya ganun ka-relax nung muntik na sila mahabol ng Lyceum. Isipin mo, partner, 43 points na ibaba ang kalamangan sa 6 na puntos. I believe after that halftime break, medyo lumipat na ng channel yung ibang tao kasi 43 points like what you're saying, Anton. I understand kung bakit biglang nag-meltdown itong Mapua, lalo na si Andretti Stevens and si Coach Atoy. 4-2 ang ating talaan. Lamang ang Mapua. Maaga ang kanilang simula. They had Villaseñor and CJ Isit getting on the board right away. At eto na naman si CJ Isit. Pangalawang steal na niyan. CJ Isit able to draw a foul. At kanina, Mikey, na pag-uusapan natin yung adjustments. Dagdagan pa natin sa pamamagitan ng report na ito mula kay Myrtle Sarosa. Myrtle? Anton, kanina nga bago nagsimula ang game ay nakausap ko ang ating mga coach mula sa dalawang koponan. Nang nakausap ko ang ating CSB Blazer coach na si Coach Gabby Velasco, sinabi niya nga sa akin na for today's game, ang strategy talaga nila ay ipalabas ang best game nila defensively para matalo ang #1 team when it comes to point production ng Mapua Cardinals. Nang makausap ko naman ang ating MIT assistant coach na si Ed Cordero, ay sinabi niya naman sa akin ay pinagtuunan din nila ang kanilang pansin din nila ang kanilang defense at kung paano mas i-sustain ang kanilang pressure in every quarter. Sinabi niya nga din sa akin na ngayon nga medyo affected ang ating mga Cardinals sa pagka-suspend ni Coach Atoy ko na siya nga yung nag-motivate at nag-inspire ng ating mga players. Kaya naman fired up ang ating mga Cardinals para ipakita kay Coach Atoy ko na kahit wala siya ngayon dito, they can make him proud. Balik ko na sa iyo, Anton.
Maraming salamat, Myrtle. That was an excellent report tungkol sa mga adjustments ng Mapua. At syempre, yung game plan para sa CSB. Alam mo, nakakagulat, Mikey, kasi nakausap din natin si Coach Gabby Velasco kanina at aware siya na #1 sa scoring ang Mapua at ang kanyang kubunan, alam din niya na dead last sila. Kaya nga naman, if we look at that, makikita na, maiisip natin kung ano mangyayari today. Pero of course, iba pag nasa loob ng floor, iba yung rhythm. Makikita natin kung sino ang unang iinit. Ito, ang same build, hindi pa masyado. Samantala, tinamaan sa muka. Itong si Villaseñor, he has hit the deck. You know what, Anton? There is always a good side when it comes to a suspended player. I've never been suspended before, pero I've been injured. So it hurts. We feel for Andretti Stevens watching right now on TV. Pero it'll be exciting to see kung sino yung step up. Sino yung take charge na, okay, wala yung veterana natin, wala si Andretti. Ako muna. So it'll be exciting to see kung sino sa kanila. Either nandyan si Biteng, nandyan si Isit. Anybody can step up, lalo na dun sa point guard position natin. At syempre, alam naman natin na si CJ Isit talaga ang starting point guard ng Mapua. Pero binanggit ni Coach Gabby Velasco yung pangalan ni Shane Menina, yung isa sa kanilang mga rookies. Ayun, mukhang may kumpiyansa doon ngayon itong si Coach Ed Cordero at saka si Coach Louie Gonzalez. Excited na excited din sila to see. Bibigyan nila ng break yung rookie. We will see kung magde-deliver. Samantala, pinasok na rin ni Coach Ed Cordero si Josa Nimes, #3 scorer in the NCAA, 19.7 points per game. At parang nabibitin pa tayo, Anton. Pumasok na. Like you said, si Josa Nimes, pero si Jonathan Gray, I'm sure, nangangati na yan sa bench, ready to come in and contribute for his team. Lalo na, nanggaling siya sa isang season high performance, 29 points in their biggest win of the season kontra sa San Sebastian. And speaking of San Sebastian, nanalo sila kanina kontra sa LPU 77-70. Michael Calisaan, Mikey, 35 points, 15 rebounds. Ano masasabi mo sa performance na yun? Pero bago yun, silipin muna natin, ito yung pinag-usapan natin kanina, yung backcourt ng Cardinals, CJ Isit at Ezekiel Biteng. Ito nga, nagtutulungan para dito sa Mapua Cardinals. Biteng with 12 points, 1 rebound, and 3 assists. Ito naman si Isit, 9 points, 5 rebounds, and 9 assists. So kita mo naman, they are really helping in terms of scoring and other aspects of the game. But like you were saying, itong ang San Sebastian, grabe, unbelievable. Papunta ako dito sa arena noon, nabasa ko 35 points and 15 rebounds. Nagulat na lang ako. Paano nangyari? When I got here, tinanong ko kagad ang ating mga kasama na sina paring Boom tsaka si paring Martin. Talaga naman daw nag-dominate itong San Sebastian. Sobrang unpredictable yung mga pangyayari ngayong araw. And in the second game, EAC nanalo kontra sa previously unbeaten Letran 83-69. Hindi po biro yan. May talo na ang Letran. First loss and against EAC. What an upset. Mas nakakagulat nga naman. Yun naman, nandito na tayo. Nag-prepare na tayo para sa game natin. Pero hindi natin maiwan yung TV dun sa likod kasi nga lamang yung EAC nung fourth quarter at natapos nila yung game. On top sila. Kaya nga naman, it'll be exciting to see. Gumugulo na yung party sa taas at ton. We will see kung sasama itong Mapua. Tignan natin kung ano ang mangyayari dito sa bakbakan ito. Because you never know what can happen dito sa Season 91 ng NCAA, Mapua kontra CSB. Yung big guns ng bawat kupunan. Nasa hardcourt na, Olwell Oraime, Josa Nimes for Mapua para naman sa CSB, Saavedra at syempre si Jonathan Gray. Ito na yung apat na pinag-usapan natin. We will see kung sino pa ang may dala pang bala galing sa kanilang mga last game. Well, of course, we are sure that Olwell Araime will get his rebound, will get his blocks kasi all hustle points. Pero yung scoring natin, like you said, third place and fourth place sa ating scoring this year, Nimes versus Gray. Olwell Oraime, #1 rebounder in the NCAA, 7.7, and he's also #1! #1 when it comes to blocks. Kakasabi lang natin, hustle points. Malaking puntos na rin yun, yung block na yun. Kasi nga, ito, 3 points sa makukuha nila doon. Ezekiel Biteng, unang tres dito sa larong ito. 10-2 ang ating talaan. CSB has to stop the bleeding. Steal na naman. CJ Isit.
Allwell Oraime. Allwell Oraime. And that is yung ganun kasarap kakampi itong si Allwell. Kita mo naman, Coach Gabby, kagad, kailangan nila mag-adjust. Down 10 points early in the first quarter, 12-2. We will see kung anong adjustments dito ni Coach Gabby Velasco. 8-0 run para sa Mapua. Magbabalik po ang NCAA Season 91. Ilabas ang galing. I always say, every Friday, the place to be is the arena dito sa San Juan City. And why not? Triple header sa Season 91 ng NCAA. At talaga namang enjoy ang ating mga fans na nandito ngayon na pinapanood ang mga bagay na ganito ng live. What a block from the #1 shot blocker in the NCAA, Allwell Oraime. At pinapakita niya na meron din siyang court vision. Nakitang libre si Ezekiel Beneng. Ayun na nga, ang team natin today, yung party-party nga. Itong si Allwell Oraime already starting the block party. And Biteng naman sa kabila. Yung party sa labas naman, ito sinisimulan na nila. At ngayon, full court press ang pinapakita ng Mapua sa Vedra na libre sa labas. Masyadong malakas. Octeco nakuha yung offensive rebound. Mananatili ang bola dito sa panig ng CSB. Gray humihingi ng screen. Gray umatras, tumira, pinin. Rebound, Mapua. I don't think that's the shot Jonathan Gray was looking for. We all know Jonathan Gray is slasher to. So I'm sure he would want to get 3 points muna dun sa ilalim. Ezekiel Beneng. Sabi niya, set up muna natin ang ating opensa. Lob pass, napunta sa kalaban. Jonathan Gray, fouled by Ezekiel Beneng. That was a good foul though by Biteng kasi nga sa open court, medyo killer talaga tong si Jonathan Gray. And yun, ilalabas ang bola, nasira dun medyo yung momentum nitong si Jonathan Gray. Substitutions para sa panig ng CSB. J.S. Domingo from the FEU High School Basketball Program. Pinasok na ni Coach Gabby Velasco. Nieles, pinasok na rin ni Coach Ed Cordero, filling in para kay Head Coach Atoy Ko ngayong araw. Anton, we all know itong Mapua, laging 2-guard rotation to. Ito, nagsabay na kanina si Biteng, ngayon si Nieles na, tsaka si Isit. Malalim din ang point guard rotation nitong Mapua. You have Isit, you have Nieles, you have Menina. We know Josan Nimes was a point guard back in Arizona. At syempre si Andretti Stevens, point guard din yan. Ayun ang maganda dito sa Mapua. Ang dami nga nilang point guard like you're saying, pero nagtutulungan sila. Kaya ayan, medyo sinasabay sila lagi on the floor. Para nga naman ma-set up itong si Allwell. Tsaka itong si Josan Nimes, ginawa na nilang scorer, Anton. Samantala, J.R. Octeco, linabas muna, pinasok ni Coach Gabby Velasco, si Christian Fajarito. Naive, dinedepensa ni Josan Nimes. Pinasa kay Saavedra. Saavedra, sumaksak. Floater in the lane, in and out. Allwell Oraime with a rebound. Pero it's good that Saavedra is starting out aggressive. Nakakadalawang tira na siya. And I'm sure darating na rin yung puntos niyan maya-maya. Oraime, high-low play. Allwell Oraime. Kita mo naman, Anton, kahit di ganun kaganda yung pasa, nakakuha pa rin ni Allwell Oraime sa ilalim. At nakapuntos din, 2 puntos na naman para kay Allwell. Una nating napansin yung high-low play na yan para kay Allwell Oraime sa kanilang laban kontra sa Arellano University. Kasi tandaan natin, Mikey, sa first 3 games ng season, wala masyadong plays na tinatakbo para kay Allwell. Ayun nga ang magandang adjustment dito ni Coach Atoy Ko and company. Talagang ginagamit na nila si Allwell on both sides of the floor. Dati puro depensa, ngayon kailangan rin niyang pupensa. Balikan natin yung huling play na ito, the high-low play na ating pinag-uusapan, na strong move of the game brought to you by Smart. Live the Smart life. Anton, I was talking to itong si Fajarito, ang rookie natin. I was asking him, so, nasa-challenge ka ba na makakalaban mo isa sa mga top centers ng ating liga, si Allwell Oraime? At nagulat ako, oozing with confidence itong si Fajarito. Sabi niya sa akin, wala yan. Kaya nagulat ako. Sabi ko, Oraime ha, wala yan, kaya ko yan. So, bilib na bilib ako sa confidence nitong si Fajarito. At ito na, magbabangga na sila. Ayan, inaabangan na ni Fajarito itong si Allwell. Kaya lang sumaksak si Josan Nimes. Josan Nimes sumizigzag na parang nasa Quezon Road lang.
Kita mo naman, Josan Nimes, narinig niya ata ako, tinawag kong swabing-swabe. Itong si Jonathan Gray, ito, sabi niya, ako rin naman, swabing-swabe. Kita mo naman yung drive na yun. Napakalambot. Size up, diba? Hintay. Kita mo naman, what a hesitation move and the sidestep and the finish. Alam mo, parang video game move yung ginawa ni Josan Nimes. Parang ginalaw-galaw lang yung analog stick eh. Tapos yung drive eh. Nawala yung bantay. Josan Nimes, one of the smoothest players dito sa Season 91 ng NCAA. Mapua already with 9 points off of turnover. 16-2 ang ating talaan. Isit, pinasa kay Oraime. 6'9 kontra 6'5. Pero sabi ni Pajarito, wala yan. Wala yan. Extra 4 inches lang yan. Kayang-kaya ko yan. Isit, floater. Masyadong malakas. Mapua rebound, tinawagan ng foul si Flores. I think one of the factors din na binibigay ni Olwell para sa Mapua eh, pag may dumadrive, napapaisip yung bantay niya kung may help siya. Kita mo naman doon napaisip si Pajarito. Kaya naka all the way doon si CJ Isit. Of course, di lang niya na-convert pero throughout the course of a game, mahirap yun eh kasi hindi mo alam kung may help ka o hindi kasi nasa likod mo to si Olwell. Rafa Flores pupunta sa free throw line para sa Mapua. Napakainit ng simula ng Cardinals. Imagine, 16-2 ang ating talaan. Bakit hindi makapuntos ang CSB? Anong ginagawa ng Cardinals? Ayun na nga, unang-una pinapahirapan nila si Jonathan Gray. They want him to shoot from the outside. And ito pang si Saavedra, pinaupo na, medyo malas ang unang pasok. But I think it starts on defense. If they can start stopping itong offense ng Mapua, makakuha rin sila ng kumpiyansa, of course. At yun na nga, sinabi ni Assistant Coach Ed Cordero sa ating kasamang si Myrtle, kailangan maging aggressive, lalo na sa depensa ang Mapua Cardinals. At yun na nga ang ginagawa ng kanilang koponan. You think they're fired up kasi wala si Atoy ko? Meron yun, Anton. Factor yun, of course. Wala yung coach mo. Gusto mong pakitaan. Alam nila, nanonood ka dyan sa bahay, Coach Atoy, papakitaan ka namin. Para mamaya, ite-text mo sila, magko-congratulate. Magko-congratulate ka sa kanila. Jonathan Gray, linabas kay Johnson. Too strong. It's Mapua basketball. Mieles, tumatakbo. Flores, sinakasaan ang depensa. Flores, lumizigzag sa traffic ngayong Biyernes. Grabe ito Mapua, pare-parehas sumizigzag ha. Mukhang ayaw nila matraffic talaga. Pero ang maganda dito kay Flores, saktong-sakto sila yung tandem nila ni Oraime kasi nga workhorse din itong si Flores. Ayaw nilang matraffic kasi ayaw nilang malate sa party. Oo, yan na nga, hinahabol na nila ang ating top 5 teams. Sama kami dyan, sabi ng Mapua. Jonathan Gray, masyado malakas sa kanyang corner triple. Naive, sumide-step, pinasa sa kalaban. Ito na si Steven Q, pinasa kay Nimes. Nimes, umasa. Wow! Josan Nimes! Oh, baby! Di ko alam ilang palit ng kamay yun. From the left to the right and back to the left, Anton. Nakakadalawang highlight play na dito si ang ating star player ng Mapua, Josan Nimes. Blazers, mintes sa kanilang huling 10 field goal attempts. Oh, finally! St. Benil nakapuntos ulit sa pamamagitan ng isang tres mula kay Naive. Pero balikan natin itong napakalupit na galaw ni Josan Nimes. Circus shot around the world. Binalik pa, Anton. Kita mo naman. Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Grabe naman talaga. Nakakadalawa na siya, Anton. Parang sumakay ng bisikleta sa ere. Magbabalik po ang Season 91 ng NCAA. Ilabas ang galing. Inyo pong natuto ngayon ng Season 91 ng NCAA. Balikan natin ang laban ng Mapua kontra sa LPU. Scary, lalo na nung fourth quarter nung humabol ang Pirates. Pero tingnan muna natin yung first 2 quarters nila, Anton. 34 points in one quarter, in both quarters. So kita natin yung potential nila when it comes to scoring. Pero yun na nga, muntik na sila mag-breakdown. Bumigay naman yung defense nila yung second half. And I think ito na naman ang Mapua. First and second quarter, pupukol to, I'm sure. And makikita natin makaka-adjust sila. Grabe, Anton. At right away, 7 points. Josan Nimes. Alam mo, kailangan kung ikaw si Jonathan Gray, pantayan mo yung ginagawa ni Josan Nimes. Kaya lang, nasa bench ngayon, si Jonathan Gray. Pajarito. Fade away.
You know what, Anton? Itong si Josa Nimes. Kanina, kasama natin to sa dugout. Nilapitan ko to. Tinanong ko if I can have a few questions with him. Ayaw niya. And now, I know, ganito siya ka-focus kasi iba-ibang type of players na meron tayo. Of course, ako gusto ko yung medyo light ako eh. Siya hindi. Talagang focus siya before the game. And it's working for him, Anton. Josa Nimes, a man of a few words, all business. Pagpasok sa hardcourt, siya ang leader ng Mapua Cardinals ngayong season 91 ng NCAA, and they won their 3rd straight victory, Mikey. You actually told me before this game, Anton, at gaano kahaba yung streak na meron si Coach Atoy ko for Mapua. Last year, 3-game winning streak. Yun yung pinakamahabang winning streak ng Mapua Cardinals under the tenure of Atoy ko. So, do we count if they win today? Pangatlo din ni Coach Atoy. Kung ako si Coach Atoy, parang gusto ko ng 4 eh. Gusto ko pang dagdagan. Okay, tama. So next game, pagbalik niya, dun, pang-4 na yun. Pero syempre, kailangan manalo muna ang Mapua. Mahaba-haba pang panahon ito para sa CSB para makahabol. Pero itong si Josa Nimes, he has gone absolutely berserk here in the first quarter. Ibang klase, napakalupit. Mukhang nakarami na to kanina sa kanilang pre-party, Anton. Talagang pagdating niya, energized na siya. And we have yet to see Benil adjust to the fire that Josa Nimes is creating. Johnson pupunta sa free throw line para sa dalawang charities. I think it's important din, Anton, pero tignan muna natin. Kita mo naman, swabing-swabe. Stressless pag pinapanood mo tong si Nimes. Ito yung tinatawag na video game mode. As early as the first quarter, Anton. Grabe, stressless Nimes. Di ba yun yung pre-party mo, nag-video game ka muna? Oo, video game ka muna, kasama mo lahat ng barkada mo, enjoy muna kayo. Nimes, 9 points and without a miss yet. Walang mintis. 4 of 4. Swak na swak, ibang klase. Tumira pa sa labas yan, Anton. 9 points para kay Josa Nimes. Kailangan mag-step up ng mga leaders ng St. Benil, gaya nitong si Travis Johnson. Pero what I like about what St. Benil is doing, if we can get anything positive out of their first quarter, medyo dinadrive na nila. They're looking for fouls. The past 2 possessions, nakakuha sila ng foul parehas at nakakuha sila ng free throws. So I think they should just continue to be aggressive and maya-maya, siswertehin na rin sila. Nimes sumilip sa oras. It reads 14 seconds. Ano ang gagawin ng number 3 scorer dito sa season 91 ng NCAA? Nimes gumamit ng crossover. Nimes umupo sa ere at nakapuntos na naman. Video game mode indeed. Anton, ano sabi mo, anong gagawin? Yun lang naman ang gagawin ni Nimes. Kita mo naman, sides up, hesitation, drive to the right, side step, finish with the right. Ito na naman siya. Left, right, left. Josa Nimes killing St. Benil right now, even from the outside. Kita mo naman, malatimak na siya right now, Anton. And anong gagawin niya? Yan lang naman, Anton. How do you want it? Yan ang tanong ni Josa Nimes. I can give it to you any way you want it. 29-7, lamang ang Mapua kontra sa CSB. Fans of all ages, dito sa loob ng arena sa lungsod ng San Juan, ine-enjoy ang bakbakang ito sa pagitan ng Mapua at CSB. Kung saan man kayo naroroon, sana nasa mabuti kayong kalagayan at maraming salamat sa inyong pagtutok ngayon sa ABS-CBN Sports and Action. Ako po ang inyong lingkod, Anton Ross. Siyempre kasama natin si Mikey Reyes at courtside reporter na si Bertel Salosa. 29-7. Napakabigat ng pinakita ng Mapua sa first quarter. Well, Josa Nimes happened sa first quarter. Kita mo naman, talagang maaga pa, Friday night, talagang out to party. Itong Mapua, ang tanong na lang, Anton, is nagpa-full tank pa sila. Kasi last game, medyo naubusan sila. So ngayon, we will see kung full tank ang binaon nitong Mapua. Pero as of now, palaban pa rin. Ito naman si Ra Flores. Ang pagbabalik ni Mark Branyang na merong back strain, hindi natin siya nakita maglaro. Since that injury na nangyari kontra sa Perpetual, so nagbabalik na si Branyang, nagparamdam ulit. I think it's important for Benil. I'm sure they know, kanina pa natin sinasabi, video game mode itong si Josa Nimes. So I'm sure na-realize na ito ng Benil. Ito na nga, mukhang nagpakilala na si Fon Saavedra, binangga na itong si Josa Nimes. Pero
Nakakuha siya ng ibang tulong, katulad dito kay Raf Flores. Mark Branya ang kanyang unang puntos since that game kontra sa Perpetual kung saan na-injure ang kanyang likod. Strong move of the game brought to you by Smart. Live the smart life. Yun na nga ang defensive adjustment na ginagawa ng St. Benil. Font Saavedra, nakatao kay Nimes. He was actually talking to me before this game. Tinanong ko anong focus ko sa game na to. Sabi niya, defense ang focus niya. Alam niyang ibibigay sa kanya itong si Josa Nimes. And I see Font Saavedra mukhang natamaan ng screen na yun. Shoulder ang hinahawakan ng Ton. Traumatized ako sa ganyan. 31-9 ang ating talaan sa puntong ito. Balikan muna natin ang ating kasamang si Myrtle Sarosa. Anton, kanina nga ay nakausap ko si Josa Nimes na ating Mapua Cardinals. Ang sabi niya nga sa akin ngayon ay mentally prepared sila for today's game. At this time around, they will not let their guard down. Sabi niya din sa akin ay medyo pressured siya in today's game dahil umaasa nga sa ang kanyang mga fellow Cardinals. But this is not a bad thing because it keeps him to bring his game to another level. Kanina din ay nakausap namin si Jonathan Gray na sinabi naman sa amin na ngayon ay mas focus siya sa ating game dahil natapos niya na ang kanyang mga school requirements. Sinabi niya din sa amin na basta meron silang energy, communication, hustle and attitude ay kaya nila mag-succeed in every game. At kanina nga din maliban sa pagiging mga key players natin dito ay sila din ang mga kinoconsider natin ng mga hardcore cuties dito sa NCAA. Kaya nung tinanong namin sila kung sino sa kanilang dalawa ang mas gwapo, sabi ni Josa Nimes, mas gwapo daw si Jonathan Gray. Pero mas mabait naman daw siya. Tapos nung tinanong naman namin si Jonathan Gray, ang sinabi niya naman sa amin ay mas gwapo daw siya pero malalaman na lang natin kung sinong manalo sa game na ito. Sa iyo, Anton, sino mas gwapo sa kanilang dalawa? Actually, Myrtle, naunahan mo lang ako eh. Gusto ko tanungin yan sa'yo. Sino ba, Myrtle? Mertz, na on the spot mo naman din si Anton. Alangan naman sagutin niya yun on air. Maraming salamat kasama, Myrtle. But I like the report. I like the conversations that she had with the two key players na ating pinag-uusapan. Josa Nimes, Jonathan Gray. Josa Nimes, nagpakitang kilas na inaantay na lang natin si Gray. I'm sure, sabi nga natin, itong Benil baka matraffic. I'm sure nata-traffic lang ulit itong si Jonathan Gray. And kita mo naman, like I said, yung mga shoulder injuries na yan, masakit yan, Anton, masakit yan. Kaya yung sa face pa lang ni Fons Saavedra. Si Saavedra yun, Anton. Yes. Yung sa face pa lang, kita mo na, masakit yung nangyari sa kanya. And this is coming from a guy na merong 6 na tornilyo sa kanyang kanang balikat. Mikey Reyes, you know all about shoulder injuries. Yes, it hurts a lot and we are yet to see and we will hear from Fons, I'm sure, in a few minutes. Galing sa ating courtside na si Myrtle, malalaman natin kung ano ba talaga ang nangyari kay Fons Saavedra. Abangan natin yan, pero hindi magandang development yan para sa team captain ng College of St. Benil. Font Saavedra may iniindang sakit sa kanyang kaliwang balikat. And it's not good right now para sa CSB, trailing 33-11 dito sa laban na to. And to lose one of your main men in Saavedra, we will see kung paano si step up itong mga bench players ng Benil. Jonathan Gray, nakafocus sa depensa ngayon. Nakatao kay CJ Isit. Baseline drive. Walang nangyari para kay Serrano. And CJ Isit kumakapit sa kanyang kanang siko. Officials timeout muna, CJ Isit. Ito ang pinakaayaw natin na nangyayari. Inevitable. Pero ayaw na ayaw natin yung nakakakita ng ganito, Anton. Panoorin natin kung ano ang nangyari dito kay CJ. That shades of Rajon Rondo, Anton. CJ Isit on the ground right now. Biglang tumahimik dito sa loob ng arena. Of course. Sa lungsod ng San Juan, we're all holding our breaths collectively sa puntong ito. Ito yung pinakaayaw natin makita.
sa sports, kahit anong sport pa yan, ang mga injuries, sapagkat ang ating mga manlalaro, gusto lang nila makapagbigay ng karangalan sa kanilang mga kupunan, sa kanilang mga eskwelahan, maabot ang kanilang pangarap. And we pray that CJ will be all right. But from the looks of what happened, It looked really bad, Anton. Kita naman natin sa replay. Sinlow mo pa para sa atin yung direct Abel. But then we will see kung ano talaga ang nangyari. It may be subluxation lang. Like you said nga, medyo dumaan ako sa ganyang stage. Pwedeng subluxation lang. Hindi pa full dislocation. We will find out. Of course, in a few minutes galing nga sa ating courtside. So dalawa na ang kailangan puntahan ng ating courtside reporter na si Myrtle. We will find out kung sino sa kanila ang pwede pang bumalik. pag-usapan natin, Mikey, it's been a very unpredictable Friday sa season 91 ng NCAA, pero hindi natin na-expect na ganong klaseng injury sa mangyayari. And we pray that both Saavedra and CJ Isin will recover well. Pero tuloy pa rin ang ating bakbakan, 20-point lead pabor sa Mapua. And we will see kung paano magre-react itong both teams. Siyempre, team to, family ang dating ng mga to. So, when one of your brothers fall, siyempre, kailangan mong step up. So, we will see kung sino ang step up para sa magkabilang komponan. CJ Isin injured. Apparently, a right elbow injury. 6 points in this game. Siya yung nagsimula actually. Siya nagsimula. Para sa Mapua. Siya nagsimula. Nakakadalawang steal agad siya sa umpisa. Pero ito, nood na nood lang ng NCAA basketball. And ito naman, let's do this. Cards go for win number 4 from Martin Nupo. San Juan, umatake. Supalpal ni Allwell Oraime. Pangalawang block na yan ni Allwell. Allwell continuing his block party down low. Ito namang si Josa Nimes mukhang nababasa na ng Benil. Jonathan Gray, supalpal na naman ni Allwell Oraime. Bawal yan sa bahay ko, sabi ni Allwell. Medina, zumizigzag, naka-layup na naman. Inspired dahil sa pagkawala ng kanilang starting point guard na si CJ Isin. Kailangan talaga may mag-step up dyan. So we're talking about two of their top point guards. Veteran Parehas point wala. guards. Parehas wala. So it will be fun to watch kung yung rookies and sophomores ng Mapua ay mag-step up. At hindi na ako magugulat kung biglang bumalik sa point guard position si Josa Nimes. We all know that in Phoenix, Arizona, yun talaga yung laro ng 6'3" na si Josa Nimes. Foul is on Oraime. Wag po kayong alis. Magbabalik po ang NCAA Season 91 dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. Balikan natin itong fast play of the game brought to you by Smart Live the Smart Life. Coach Gabby Velasco of CSB was worried about this young man right here. Itong si Shane Menina. And I'm sure, sinasabi niya ngayon sa kanyang team, sabi ko na sa inyo, itong si Shane Menina ay magpapakitang gilas to. Siyempre, flashes of brilliance coming from the rookie. And, Anton, parang talagang pinapractice nitong Mapua yung mga sidestep nila, diba, down the lane eh. Kasi talagang sila lahat eh. Nakakalusot eh. Magaling sumigzag eh. Intramuros eh. So, kailangan nila yun. Feeling ko, magaling din sila lumusot sa traffic. Oo, kaya nga naman. Gusto na nilang sumama sa ating top 5 teams sa kanilang party. Pero Anton, ito munang si Mertz. Sasama rin kaya ito sa party. Abangan natin, pero may report siya. Myrtle, kamusta ka dyan? Anton, isang update nga lang kay Pons Saavedra. Si Pons nga ay nakaramdam ng pain sa kanyang shoulder kanina pagkatapos ito masiko sa braso. Ngayon ay nasa dugout siya at pinapahinga ito, pero hopefully makabalik na siya dyan sa ating game. Isang update din kay CJ Isit. Ngayon nga ay nasa dugout siya at ina-examine na siya ng ating mga medic. Ngayon nga ay gusto niya bang bumalik sa game pero hindi niya na talaga magalaw ang kanyang right arm. Kaya naman titingnan pa natin kung makakabalik pa siya sa game. Ito muna ang ating update. Balik muna dyan sa inyo, Anton. Maraming salamat, Myrtle Sarosa. Ating mga updates, injury updates. Tinamaan ang bawat kupunan. Left shoulder injury para kay Pons Saavedra. Right elbow injury naman para kay CJ Isin. Samantala, ito yung tandem na pinag-uusapan natin kanina. Nimes at Allwell Oraime. Yun na nga, sinasabi ko rin kanina, kasarap naman magkaroon ng kakamping ganyan. Nasa ilalim lang, ibabat mo lang sa taas, siya na bahala.
drastic ng improvement itong si Allwell Oraime. And that's a good development para sa buong Papua community. Samantala, Jonathan Gray tinirahan sa muka itong si Josan Nimes. Tignan natin kung makakabawi si Josan. Mukhang sayang, akala ko. Mukhang dadali niya sa eskwelahan itong si Jonathan Gray. Pero ito na nga, Jonathan Gray, he needs this layup. Ayan na. Actually, he does not need a layup. He wants a dunk. Mukhang gusto niya talaga i-dunk. Gusto niya ma-hype up yung kanyang sarili. That's 5 straight points for Jonathan Gray. And I'm sure that's good for his confidence and the confidence of the coaching staff of St. Benil. Lahat ng 7 puntos ni Jonathan Gray na galing dito sa second quarter, umiinit na ang main man ng Blazers. Ito na, lumalamig na itong Mapua Cardinals. And St. Benil needs to take advantage of this. And Jonathan Gray asks for the ball. Get out of my way. Larry Bird mode. Jonathan Gray, pinasa sa kanto. Castor. Hindi nakuha yun ng rebounds. Menina, napulot ang bola. Menina, pinasa sa kalaban. Jonathan Gray. Medyo pinagalan. Biglang binilisan. Lifting violation, tinawag kay Jonathan Gray. Yun ang pamatay sunog na nangyari kay Jonathan Gray. That was a good drive though, pero nahuli siya doon ng ating referee. He needs help from his teammates. And I like yung possession before that na onting dinrivan lang niya. Josan Nimes helps, kinik-out niya kay Castor. And with help from his teammates, I think mahahabol talaga nila itong lead na to. Samantala, Coach Gabby Velasco inisyuan ng warning for continuous complaining. Ang problema sa CSB, Mikey, they only have 2 players averaging in double digits. Jonathan Gray and Fon Saavedra. So tama yung analysis mo na kailangan may ibang mga players na mag-step up para sa St. Benil. Especially now that they lose one of those players pa. So with Fons out, Jonathan Gray na lang. And we can expect Jonathan Gray will get his points, will take shots. But then, sino pa? Yun ang tanong dito ni Coach Gabby Velasco. Flores. Top pass para kay Oraime. Foul is on Ongteco. Pakalawang foul ni J.R. Ongteco. Dati ring main man ng Letran Squires. Again, that high-low play, Anton, ang hirap naman kasi talaga. The height advantage that Oraime has over anyone in this league, medyo malaki talaga. 19 years old, 6'9", 218 pounds from Lagos, Nigeria. So let me get this straight, Anton. We have an 18-year-old Ongolo from Arellano. And here from Mapua, we have a 19-year-old Allwell Oraime. And he is this big. So I'm 9 years old. My mom lied to me. I am 9 years old. I'm just looking at the stats, my friend. I want to check my stats again. If I am really this old. 38-20, lamang ang Mapua. Jonathan Gray. Pero you can see that Jonathan is, okay, kailangan na nila ako. Kumbaga talagang ano na siya, give me the ball, mas active na siya on offense. Pinapakita niya mas aggressive na siya. And I think that's where it starts para dito kay Jonathan Gray. Ang nakatao kay Jonathan Gray ay si Nieles. Mas maliit, mas mabilis. Pero may advantage si Jonathan Gray. Look at the way he's creating space. Jonathan Gray. Kala ko si James Yap eh. Linabasan pa ng paa eh. Magulang itong si Jonathan Gray. And that's what I like about him. Yun yung doon ang gagaling yung kaswabehan nitong si Jonathan Gray. Ito yung pinag-uusapan natin kanina. Height advantage. I don't see the offensive foul. Foul ang tinawag kay JP Nieles. And Nieles warned for resenting that last call. So hindi pala natin napansin, Anton, ang
matapak na si Pajarito, bumalik na pala kasi nga medyo Olwell Araime was taking advantage of Ongteco. So ito yung rookie na napakatapang, Anton, uulitin ko. Lalaban ulit. Ito, kalaban si Olwell. And Montik na. akala ko hindi niya ako papahiyain dun Pero kita mo naman talaga inaatake niya si Olwell. He is not scared of the 19-year-old Olwell Araime. And here he is again. There he is again, Anton. Wala talagang makabigyan. 10 puntos na to match his jersey number para kay Olwell Araime. Pero nakalusot si San Juan. Hindi na tumalon si Olwell Araime, and assistant coach Ed Cordero is Andrea Flores right now. 20 ang kalamangan ng Mapua. Huwag po kayong alis. Ito po ang NCAA Season 91. Ilabas ang galing. Nagbabalik ang NCAA Season 91. Mamaya nga po mga kapamilya sa ating halftime, abangan natin ang mga featured plays natin mula sa ating mga favorite NCAA players na magpapasabi sa inyo na kaya nyo ba yun? Pero ngayon, balikan natin si Anton. Go sa Season 91 ng NCAA. Sino kaya ating makikita dyan? Will we see Josan Nimes? Alam mo, feeling ko, next week sa Kaya Mo Yung Top Place, Mikey, makikita natin nung sumakay si Josan Nimes sa imaginary bicycle sa ere. As of now, dun sa top 10 natin, feeling ko may 5 na dun itong si Josan Nimes just from this game alone. Pero yun nga, yung bisikleta niya kanina, it's hard to top that, Anton. Kaya naman nakatao sa kanya ngayon si San Juan. High low play, Araime. Tinawagan ng traveling. How do you stop a guy who's 6'9"? They're lobbing the ball up to him. Ano ang dapat gawin ng depensa ng CSB doon? I really don't know, Anton, what you can do with the height advantage of Araime. Pero ayun, he stopped himself. Siya yung nag-traveling. So we will see kung paano mag-adjust dito St. Benil. Kita mo naman itong si Pajarita. Akala ko aatakin niya si Olwell doon, Anton. One-on-one opportunity, Mikey. Pero sabi niya, set up muna natin ang opensa. Castor, hinahanap si Gray. Villasenor, nakatao kay Gray. That's another thing that Jonathan Gray is very good at, Mikey. He's good at drawing fouls. Yun nga, ang tawag ko nga dito ay yung lefty smoothie. Kasi nga, swabing-swabe. At yun, I think he gets that from none other than the other lefty who was offered 200 million. Of course, James Harden. Oh, So, yes, I believe lumabas nga yung isa yun balita na yun. sa mga pinapanood itong si Jonathan Gray. But then in all seriousness, Anton, Olwell Araime, I think they need to play good, solid team defense against him. They cannot expect Ongteco or Pajarito to take on Olwell all by themselves. Siyempre, kailangan medyo mag-load dun sa passing lane when it comes to Olwell or push him off the block na lang. Kasi nga, when he's under there, pag binato sa taas, kayang-kaya na niyang kunin eh. Kanina, ang ginawa ng Benil, 2 tao yung sumalubong kay Olwell nung nasalon niya yung bola. Ayan, kailangan nilang i-face. Ayan, nag-zone defense itong St. Benil to counter itong beastness ni Olwell Araime. Pero, right after they put up a zone defense, yung pinakakalaban naman ng zone defense, yung 3 points, ayun na, si Nieles agad pumukol from the outside. 9 out of the 11 players na pinasok ni Coach Ed Cordero, nakapuntos na para sa Mapua. And I'm sure the fortune cookie that is Atoy Ko is all smiles right now sa bahay niya ngayon. Di ko alam kung kanina siguro nakatayo siya ngayon. Medyo relax na siya. Nakaupo na yan, Anton. Coach Atoy Ko, at legend. Siya yung nagpauso ng turnaround fadeaway. Kaya lang, wala pang nakaka-master nun eh. Mula nung sinimulan ng fortune cookie na si Atoy Ko. Feeling ko siyang nagsimula, ginaya na lang siya ni Kobe. Feeling ko si Coach Atoy Ko talaga ang unang-unang nagpakita ng move na yon. Ito na ang CSB. Fon Saavedra nagbabalik dito sa ating laban pero meron ng muscle tape sa kanyang kaliwang balikat. Gray, pinasa kay Castor. Saavedra, back to Gray. Back to Saavedra. Binen. Araime, fouled by Pajarito. And I thought that was the breakout shot of itong si Fons Saavedra. But I like how binalik ni Gray sa kanya. Baga, ikaw yung shooter ikaw tumira. Unselfishness. Sa lahat ng mga curious fans, ano ba nagagawa ng muscle tape para sa isang basketball player, Mikey? I'm sure you use that
a lot during in your playing year, in your playing Of days? course, dagdag pogi points. Hindi, joke lang ito. Well, of course, they say nga na nagre-relax yung muscles mo. Scientifically, it helps the muscles soothe, no? Re-relax muna sila. Of course, para sa mga injured parts ng ating katawan. But then, you know, it can also be psychological. So, we will see kung gumana nga itong muscle tape dito kay Fon Saavedra. Saavedra, umatake, umatras, linabas ang bola. Santa Maria attacks inside. Pajarito over Oraime. Wala pa rin. I can't wait for Pajarito to make his first basket. Over Allwell Oraime. Stephen Q. Nagparamdam mula sa labas. First basket para kay Q. Everyone is helping out itong Mapua. Pajarito with a slam! Yun ang mensahe ni Christian Pajarito para kay Allwell Oraime. Welcome to my poster. I am reminding everyone, sabi niya sa akin, Allwell? Wala yan. Ita mo naman, dinakdakan itong si Allwell, but I like the drop pass, of course, of Jonathan Gray. And we will see. Ito na naman, si Pajarito. Montik na. Pero palagay ko nakakota na yan dahil nakadakdak siya sa harap ni Allwell Oraime. 47 of 42. Napakainit ng ating bakbakan. Jonathan Gray setting up his teammate Christian Pajarito for this jam. Ano sabi niya sa'yo, Mikey? Allwell Oraime? Wala yan. Kaya kita mo naman, talagang challenge siya. Kanina pa niya, inaatake itong si Allwell. But Mapua hangs on to this lead, 20-point lead. Abangan po natin ang top 10 plays last week sa Season 91 ng NCAA sa aming pagbabalik. Inyo pong natutunghayan ang arena dito sa lungsod ng San Juan, the place to be on this Friday for Season 91 of the NCAA. At sa lahat ng mga PLDT Home and Smart subscribers, you can enjoy entertainment everywhere with the country's biggest selection of videos on demand from iFlix. Just visit iflix.com and start your complimentary 14-day trial today. Ang pangatlo at huling laban natin ngayon sa Season 91 ng NCAA ngayong Biyernes, Mapua lamang 47 kontra sa CSB na nakakapagtala lamang ng 27 points, and we expected the big guns from both teams to come out strong. Josan Nimes, video game mode. Allwell Oraime, same thing. Sa kabilang panig naman, all alone si Jonathan Gray. Oo nga, because of what happened to Fon Saavedra, but then Josan Nimes started the game hot. Siya nga nagpupush dito sa Mapua. Like we said, gusto nga nilang sumama dun sa party na nangyari on top of our standings. Pero looking at our halftime stats, 61% for Mapua in terms of field goal shooting. Ang taas masyado nun for Benilde. Ito namang Benilde, ang baba masyado, 29% only. Assists, 11-4. Fast break points, 17-6. Starter points, 22-4. Considering Josan came off the bench. Yes. So 22 points na starters, wala pa si Josan dyan. So I think itong stats na to, very important na makita nitong si Coach Gabby Velasco para maka-adjust doon sa ating dugout. Looking at the shot chart, 61% like what I said for Mapua, 29 for CSB. All the red dots of CSB, kita mo naman, even from the inside. So I think may halong kamalasan na rin to. While for Mapua, all blues. And I think ito rin, pag nakita rin to ni Coach Gabby Velasco, I'm sure mag-a-adjust siya coming into the second half. Alam mo, ang Mapua, #1 in many categories. Points, 3-point percentage, points in the paint, assists, and fast break points. And of course, guys like Josan Nimes and Allwell Oraime and CJ Isid, big reason for that. Kaya lang na-injure itong si CJ Isid. Oo, Anton, pero look at this. A double-double for Mr. Allwell Oraime right away off the bat, first half pa lang. Jonathan Gray nung second quarter, medyo nag-iinit na siya, nakukuha na niya yung rhythm niya already with 10 points. San Juan Inongteco helping out. Pero kulang pa to for St. Benilde. Not only on offense, but most especially on defense. Lahat ng putos ni Jonathan Gray nang galing sa second quarter. So tingnan natin kung magpapatuloy ang hot scoring ng main man ng St. Benilde Blazers na si Jonathan Gray. But like you said a while ago, Mikey, kailangan niya ng tulong ibang mga players from the Blazers na mag-step up para sa kanilang kubunan. We can't really name a particular player right now, but I think collectively, Benilde can still make a run. And then we'll see kung madidikitan nila come fourth quarter. O nga pala, sa lahat ng mga boxing fans, paalala lang po, ngayong linggo na, ang Duel in Dubai 2
Pinoy Pride 32. Handog sa inyo ng ABS-CBN Sports at Ala Boxing Promotions. That fight features, of course, the Pagara brothers, Prince Albert Pagara, at syempre si Jason Pagara, mga Meksikanong katunggali. Mangyayari yan sa World Trade Center sa Dubai, United Arab Emirates. Abangan po ninyo. Sunday, ipapalabas 10:15 a.m. sa ABS-CBN Channel 2 with a replay at 6 p.m. sa ABS-CBN Sports in Action. Makakasama niyo po ako at si Attorney Ed Tolentino. Mikey, are you a boxing fan? Not really, Anton, pero looking at it, kung last week may Ronda Rousey tayo with 34-second knockout, yes, it will be exciting to see na this week naman yung Pagara brothers naman. Pero itong Pagara brothers, napanood ko na to eh. At talagang ano sila, matibay, maybe the next big thing in boxing. Napakatapang si Jason Pagara, fights in the welterweight division, pero ang kanyang kapatid, mas batang kapatid na si Prince Albert Pagara will be the main card. He will be fighting in the main card. So, abangan natin yan. Pinoy Pride 32 duel in Dubai 2. At kasama, syempre, sa Dubai ngayon, ang ating mga bossing, si Sir Vic Caridad at syempre si Direk Al Neri. With us, of course, is Direk Abet Ramos. And for our broadcast team today, Anton Rojas, ako po ang inyong lingkod. And of course, Mikey Reyes and our courtside reporter, Myrtle Sarosa. We're all set para sa third quarter ng ating bakbakan. At syempre kasama rin natin kanina ang ating mga colleagues sa ABS-CBN Sports in Action as we see this basket by Allwell Oraime. We have Andre Felix, Coach Olsen Rosella, Boom Labrusca, at syempre si Coach Hammer, Martin Antonio. Ayun na naman si Allwell Oraime, nahanap na naman sa loob. I think they should keep a body on him. Hindi pwedeng pinapakawalan yung mga ganyang kalalaki, Anton. Now, if you're one of the leaders on the team, just like Jonathan Gray, ano yung sinasabi mo in the dugout, lamang ngayong kalaban by this match, what do you tell them to motivate them to come back strong dito sa second half, Mikey? Well, nangyari nga sa akin na naman talaga yun. Pero tignan muna natin to ha. Pangalagaan ng lamang Mapua Cardinals. Yun exactly ang kailangan gawin ng Mapua. Pero like what you were saying, Anton, as cliche as it sounds, wag nating tingnan yung score muna. Let's play our game. Focus on on what we can control. Hindi naman natin makokontrol yung Mapua. Just challenge their shots, make it hard for them. Of course, Allwell Oraime, pagtulungan natin. Pero yun eh, hindi mo titignan yung score. Just play. Yun ang kailangan talaga gawin ng CSB Blazers sapagkat 22 ang kalamangan ng Mapua sa puntong ito ng ating bakbakan. Again, results from earlier matchups, San Sebastian nanalo kontra sa LPU 77-70, and in the second game, EAC nagtagumpay kontra sa Letran, previously unbeaten 83-69, at syempre wala ang kanilang head coach. The Letran head coach Aldin Ayo suspended for 1 game. Wait. Tinalo ng EAC ang Letran Knights? Yes, you heard that right, Mikey Reyes. I like hearing those upsets kasi buong college life ko, gusto ko yung mga upset na ganyan eh. At Josa Nimes may iniinda. Looks like he's holding on to his left hamstring. Ayaw natin makita to. Kanina nasaktan si CJ Isit Fon Saavedra. Ngayon naman ang kapitan ng Mapua, Josa Nimes, biglang kumapit sa kanyang hamstring on his left leg. Very unfortunate developments dito. We've said it, a lot of unexpected things have happened. Pero dito sa pangatlong laban, unexpected but unfortunate things have happened in this game. Exactly, Anton. You've been saying all game long, unpredictable ang mangyayari dito sa game natin. Pero di magandang pagka-unpredictable ang nangyayari. Unti-unti na ang players natin. We hope na last na yon today. Please, basketball gods. Jonathan Gray, umatake, binagsak ang bola. Octeco, surrounded by Oraime. Saavedra for 3. Wala pa rin. Pero kita mo naman, Anton, that is the Oraime factor. All is well when Allwell Oraime is under the basket, both on defense and on offense. Saavedra, nakuha ang rebound. San Juan, binalik kay Castor. Saavedra. Gray, pinopostehan.
Dinoblehan. Supalpal. Triple team bigla ang nangyari. Block party. Tuloy pa rin para kay Oraime. Mukhang hindi natatapos itong block party nitong si Allwell sa kabila. Nakailan. O dito, sinimula na kaagad ni Allwell ang block party niya sa second half. 4 na blocks na para kay Allwell Oraime dito sa larong ito. Ibang klase. Dalawang player. Biglang naging 3. And I will correct myself. Sabi ng ating kasamang si Pong Ducanes, 5 na daw. Pang-5 block na daw yun ni Allwell. So, double-double and now 5 blocks. So, are we gonna see a rare triple-double including yung blocks nitong si Alam mo, kung parang gusto na sumali sa triple-double party eh. Alam natin, Scotty Thompson, triple-double machine, Giovanni Halanon, isa pa yan. Allwell gustong sumali pero blocks naman yun sa kanya. Mas matindi naman yun pag tinignan mo. Mahirap yun, just 1 block. Di pa ata ako nakaka-block sa buong career ko sa college, Anton eh. Pero hindi naman ako ganyan kagaling at ganyan kalaki. 6'9", Allwell Oraime, 19 years old. At hulog ng langit. Nakuha ni Allwell, nirabas ang bola. Pinalipad, wala. Naubos ang oras, 24-second shot clock violation. Now for those who are wondering kung bakit biglang bumaba yung mga minuto ni starting point guard Travis Johnson. Nakausap natin siya kanina, Mike, and he says he's playing hurt. Yun na nga, that's what he said kanina. May masakit daw sa kanyang kaliwang paa. At hindi pa nila talaga, wala pang time ayusin. But because of course, in season na tayo. Siyempre, as a player, I wanna play. Pero ito nga, Allwell Oraime, 6 blocks already, Anton. 6. So, 4 na lang, Mikey. Na lang. Maka-triple-double na si Allwell. And we have close to 17 minutes left. And of course, big lead pa. So medyo, marami pang mangyayari at medyo relax itong Mapuang maglaro. Pero, kaya pa CSB. Go! Sabi nitong si Carl. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-tweet. Keep them coming. Include the hashtag NCAA Season 91. Mintes, yung Tres, Ninieles, Oraime, Final ni Fajarito. Babalik sa free throw line si Allwell Oraime. Fon Saavedra. It's good to see Saavedra back on the court after holding all of a sudden sa kanyang kaliwang balikat nung first half. We see the heart of this young kid na si Fon Saavedra. Pumasok lang ng dugout, pa-tape na ako, babalik ako dyan. But I'm sure after this game, dun papasok lahat ng sakit, dun niya mararamdaman. And I'm sure the whole week, next week before their next game, ay aalagaan ng mabuti ng St. Benilde itong left shoulder ni Fon Saavedra. Saavedra, hindi pa nakakapuntos dito sa larong ito. Jonathan Gray, 10 points so far. Hindi pa nakakapuntos ang Benil dito sa third quarter. So ganun pala ang ginagawa nila, Anton, itong Mapua. Every time Jonathan Gray decides to attack, they double him. Saavedra mula sa kanto. Oraime, napulot ang rebound. Villaseñor. Pinasa kay Aguirre. Aguirre, umupo sa ere. And for you to have a 20-point lead, tapos tumutulong pa yung mga hindi masyadong inaasahan dito ni Coach Ed Cordero, talagang mahirap talunin. 7 na! 7 na, 3 na lang. 7 na, Anton. 3 straight yun. Triple-double alert, mga kababayan. Allwell Oraime, may double-double na, meron pang 7 blocks. At sa ibang tao, makakatatlong block pa ba yan? May 15 minutes na lang. Pero pag pinanood mo yung game nitong si Allwell, talagang kukuha at kukuha to ng rejection. Jonathan Gray, sumalaksa. At babalik sa free throw line for 2. Panoorin natin muli itong fast play of the game. Brought to you by Smart. Live the Smart Life. Jay Aguirre, umupo sa ere. Pinatalbog ang bola sa salamin, puntos para kay Aguirre. Huwag po kayong alis. Magbabalik po ang Season 91 ng NCAA. Magbabalik po ang Season 91 ng NCAA at hindi po natuto ngayon ang kampo ni Coach Gabby Velasco ang St. Benil Blazers. At sa puntong ito, balikan muna natin ang ating kasamang si Myrtle Sarosa. Anton, ngayon nga kasama ko ngayon si Luis Cinco, isang former player nitong CSB Blazers. Luis,
kamusta yung feeling naman na dati ikaw yung nasa court, ikaw yung naglalaro, pero ngayon you're here to support your former team? It feels different. Parang lalo na the situation, parang if possible, sana pumasok so I can help them. Sige, kung ikaw yung isa sa mga Blazers ngayon dyan sa court, nandyan ngayon sa court, ano yung gagawin mo? Ano yung mindset mo? Sure, now just keep playing within the system lang. Tapos regardless of what the score is, huwag sila mawawala sa focus, huwag sila magkakanya-kanya. Thank you very much, Luis. Sana balik ka pa dito at lagi ka pang manood ng NCAA Season 91. Balik muna dyan sa iyo, Anton. Maraming salamat, Myrtle. Si Luis Cinco, very decorated player yan. Champion yan sa Ateneo Blue Eaglets basketball program. Bago naglaro ng 5 taon dito sa CSB. And it's good to see the legends of former players ng NCAA coming back to check out the games. Well, yes, I've had numerous battles with Mr. Luis Cinco nung nandito na siya sa Binild. Pero of course, nung nandun pa siya nung high school, naglalaban na rin kami. And this guy is really underrated in terms of in the point guard position. Di masyadong nakilala, pero magaling na magaling itong si Luis Cinco. His resume speaks for itself. The champion, lalo na sa kasama si Coach Jamaica rin sa Ateneo Blue Eaglets basketball program. Santa Maria, inasa kay Johnson. Inside pass, Pajarito, umatras, umikot, dinabas muli ang bola. Jonathan Gray mula sa kanto. Jonathan Gray. Pangalawang tres. But again, Anton, he needs help from his teammates. Ito na nga, pumunot na itong si Coach Gabby Velasco, number 17. Young, who is really young looking. Kita mo naman, baby pa ito. Pero a stop for Mr. Young and Jonathan Gray. Naagawan ni Nieles. Inaabangan ni Olwell Oraimi siya doon, Anton. Medina stops, pumps, and connects. Long two lang, kumapak sa linya. It is tough to go up against a team that is hitting from all angles of the floor and all players contributing. Who will you guard? How will you adjust? That's the challenge here for Mr. Gabby Velasco. Apat na naipasok na tres ng Papua, pero halos lahat ng pinasok except for Serrano, nakapuntos para sa Papua. Pajarito, oh! Binaon ni Olwell Oraime ang pang-8 block ni Olwell. Dalawa na lang, Mikey. I said it before, I'll say it again. Triple-double alert. Jonathan Gray knocking it down from the corner. Yes, we've seen 2 triple-doubles this year, like you said. Again, from Scotty Thompson of Perpetual and Giovanni Halalon of Arellano. But those are offensive triple-doubles. This is special because this is a defensive triple-double. 8 blocks, Anton. Number 1 blocker in the league. Number 1 rebounder in the league, Olwell Oraime. Mintes ang hook shot ni Agire. Balik ang bola sa CSB. Jonathan Gray umatake. Wala. Abulan para sa bola. Napulot ni Santa Maria. Johnson umatake. Tinawagan ng foul. Pero you know what, Anton, yung hindi natin napapansin dito. Yes, he has 8 blocks. But if you count how many blocks, how many times he has affected a shot by St. Neil, countless. 8 blocks, 8 clean blocks. Pero yung na-apektuhan niya, Anton, hindi mo na nabibilang eh. Kaya nga naman, I'm sure, starting now, dapat kanina pa, medyo mag-iisip na itong St. Benilde pag umaatake sila. Yung blocks, Olwell Oraime, 3.8 blocks kada laro. Shane Menina, 6 na puntos para sa Mapua. At yung Mapua, yung energy nila, ibang klase. Parang hindi sila lamak ng malaki. Parang sila pa yung naghahabol. Then this is the biggest adjustment they made after that almost breakdown against LPU. Talagang pang-9 na ba yun? Hindi counted yon, ladies and gentlemen. So 8 pa rin itong si Olwell Oraime. Pero kita mo naman talagang hindi niya bibigyan ng kumpiyansa. He is the Kevin Garnett, I think, of our league, Anton. Pero ang idol niya, iba eh. Si Carmelo Anthony daw eh. Yun yung nagulat tayo eh. Olwell, sino ba ang iniidol mo? Even international. Sa NBA, sino iniidol? Melo. Ha? Melo? Medyo nagulat kami dyan ni Anton. Pero that is the unpredictable Olwell Oraime. All is well for Mapua with Olwell in the fold. Pero
in reality, medyo nakakaramdam ng sakit ang Mapua dahil nakita nga natin si CJ Isid na injure ang kanyang right elbow first half. Ngayon naman sa third quarter, Josa Nimes kumapit sa kanyang hamstring on his left leg. Castor sumaksak, wala. JJ Domingo, bitin yung kanyang tira. It's Mapua basketball. Aguirre, bumarangkada. Aguirre! Foul on Farido. And it is important for St. Benil to take advantage of this. Yung current lineup ngayon ng Mapua, they're very small. Wala yung main gunners ng Mapua, Biteng, Menina sa backcourt. And ang pinakamalaki na nila itong si Flores playing the center spot. And again, we see Fons sa Avedra. Talagang masakit pa yan, Anton. Kasi ano yan eh, mabigat. Mabigat, that is the right term. Mabigat yung shoulder mo, yung buong arm mo. Ito yung pinag-usapan natin kanina, Josa Nimes, may iniindang sakit. Left hamstring. We hope Josa's going to be okay. Along with everybody who got injured today, CJ Isid and Fons Saavedra na ngayon nakabalot na ang kanyang kaliwang balikat. May yellow. Of course, Mikey, you know all about that. Unfortunately, I really do know a lot about injuries. But you're a survivor. You always come back somehow, and now you're breaking games down with us here on ABS-CBN Sports. Naive, tumira sa labas. Rebound, Aguirre. Entra ang Mapua. Menina, umatake. Pinagsak ang bola. Wala. Put back para kay Flores. Lamang na ng 29 itong Mapua. Pero watching this game, sila pa yung mas agresibo. Sila pa yung mas gutom sa bola. Kailan natin makikita itong adjustment ng St. Benil? Balikan muna natin itong galaw kanina. Shane Menina, pinagsak ang bola kay Layug Pintes. Walang problema. Flores nandun para sa putback. A strong move of the game brought to you by Smart. Live the Smart life. You know what? Bata pa lang ako, napapaisip na ako. Being a coach, I've played with numerous coaches. Of course, these coaches have played basketball one way or another when they were younger. Yes. Gaano sila ka-frustrated when this happens to your team? Ganyan, kapapatuloy pa ang Mapua. Gaano ka-frustrated kaya itong si Coach Gabby Velasco na, what's happening? What can I do? But you know, we have to commend Assistant Coach Ed Cordero, Assistant Coach Randy Alcantara of Mapua for handling this team so well right now. Maski na wala si Coach Atoy Ko ngayon dito sa laban na to. Grabe yung fire na nakita natin dito sa Mapua team. Starting from the first minute pa lang. Siyempre, sinimulan sila ng kanilang veteranong si Josa Nimes. Pero ito, nagtutulong-tulungan na sila. Kita mo naman. Intense. Intense pa din sila. Talagang tumitingin pa sila sa isa't isa. Nagtatanong sila, anong pwede pa nilang i-adjust? Parang hindi sila yung lamang ngayon. 65 to 63. A 29-point lead. Naive, masyadong malakas. May foul, unsportsmanlike foul, tinawag dito. That is the last thing St. Benil needs right now. Giving 3 points to Mapua. They are ahead by 39 points. Tapos bibigyan mo pa ng 29 points, I'm sorry. Tapos bibigyan mo pa siya ng libreng puntos. So I'm sure mas na-frustrate dito si Coach Gabby. Ito yung nangyari sa San Juan. Binigyan sa likod. Itong si Aguirre. Nahuli ng ating officials. Kaya naman titira ng dalawang technical free throws ang Mapua. Yun na nga, giving Aguirre 3 points, giving Mapua 3 points, and possession pa. So, that will really not help the cause of St. Benil. 65-36, 17.2. Yan po ang oras na natitira dito sa pangatlong yugto ng ating laro. The energy of Mapua. Yun yung hiningi ni Ed Cordero sa kanyang mga players. Yun ang binigay ng Cardinals. At sobrang na-overwhelm itong Blazers.
And it's disappointing if you're a Blazers fan because you're coming off your best win of the season, which was an 88-66 win kontra sa San Sebastian. That's why before this game, we talked about consistency. We know that both teams have what it takes to win in this league. So it will be, titignan na lang natin kung kaya nilang gawing consistent. Ito namang makuha mo kung pinapakita sa atin na, ayan na, 3 straight. If they win this game after the 4th quarter, of course, malaki pa, madami pang oras. Pero if they do come out this game as winners, tatlong sunod-sunod na yun, Anton. Samantala, JJ Domingo, the hot shot from the FEU high school basketball program, nakakuha ng isang easy layup, one of the rare fast break opportunities para sa St. Benilde. They need a miracle. Remember, Mapua in their last game was up by 43. Nakahabol pa ang Pirates. Magagawa kaya yon ng Blazers? Alamin sa aming pagbabalik sa 4th quarter. It's Friday, almost night, almost time to party, but a party still going on right here. Dito sa lungsod ng San Juan inside the arena, the ladies are smiling because they are on cam. Pero pre-party pa lang to, Anton, because if Mapua sustains this lead and wins, sasali na sila dun sa kagulo that is happening on top of our standings, Anton. Kanina nga, nayanig ang ating standings sapagkat natalo ang Letran sa unang pagkakataon. 7-1 na ang kanilang kartada after losing to EAC 83-69. As we begin the 4th quarter of this matchup sa pagitan ng Mapua at St. Benilde, maraming salamat muli sa inyong pagtutok. Anton Ross kasama si Mikey Reyes, and of course completing our broadcast team at courtside is Bertel Sarosa. Thank you so much. Hirit ni Andre Joseph. Cardinals soaring very high again. Indeed. At maraming salamat din sa lahat ng mga nanonood. Wherever you are, meron tayong mga kaibigan mula sa San Pedro, Laguna. Hello to Edmund Maligon. Idol daw niya si Jonathan Gray, at happy birthday kay Jordan Tenyo. Happy birthday sa inyo, mga hardworking people sa San Pedro, Laguna. Kasama si Bossing Hepe Angelo Cervantes na isang CSB alumnus. Samantala, Christian Fajarito, rebound and putback. If St. Benilde will not be able to get close to this lead, I think it's important lang for them to get their confidence. Huwag mo na tingnan yung score, as cliche as it sounds, like I always say. Kumuha ka ng kumpiyansa kasi mahaba pa yung season eh. And confidence is everything when you're a basketball player. But right now, Olwell Oraime is shattering St. Benilde's confidence. Alam mo, Mikey, tinitignan ko yung record kanina eh. Pagkatapos ng larong ito, isa na lang yung natitirang laban ng CSB sa first round. And it will be August 14 against Arellano. Para naman sa Mapua, mabigat ang schedule. Meron pa silang JRU and Letran. So, yun na nga. If Mapua wins this game, sasama talaga sila dun sa party. At I'm sure party poopers ang next 2 games nitong Mapua and JRU and Letran. But itong St. Benilde, yun na nga, mabigat ang next na kalaban nila. So, kailangan nilang kumuha ng kumpiyansa out of this game. You have to get something good out of every game. And with this game, I think yun na talaga makukuha nila. Strong move of the game brought to you by Smart Live, the Smart Line. Christian Fajarito, rebound and putback. Speaking of confidence, sinabi mo nga kanina, napakataas ng confidence ni Christian Fajarito. Meron siyang 4 na puntos, kasama pa yung kanyang dakdak kanina. Yun na nga, and against the 19-year-old, no, wala yan, sabi niya. Ito si Olwell Oraime, who by the way had 8 blocks. So I think hindi wala yan, ito si Olwell. I wonder if anyone on the Mapua side has told Olwell na 8 na yung kanyang blocks. At 2 na lang makaka-triple-double shot. Do guys do that when you play, Mikey? Well, if you have a statistician on the bench, which we usually have naman talaga. Okay. Kasi we need to ask fouls, diba, fouls to give. So I'm sure they have that. Pero pwedeng, gusto ko nga ako na magsasabi para siguraduhin ko lang kasi gusto ko talagang umabot siya dun sa 10 blocks, Anton. A defensive triple-double. Sobrang rare nun. If
ibang klase kasi yung triple-double nga ni Thompson at Alalon, assists, points, and rebounds. Allwell Oraime. Ano mo, siya na yung naging main man ngayon sa opensa at depensa dahil wala na nga si Josa Nimes na na-injure kanina. Hamstring. It was pulled on his left leg. But of course, you have to feel for Josa Nimes. Ang init niya kanina, muntik na naman. Itong katabi ko si Anton, talaga excited. Kada umaangat itong si Allwell. But like I was saying, Josan started out hot. So feel na feel niya yung laro. And for him to be stopped like that by injury, syempre we have to feel for Mr. Josa Nimes. Nimes, 11 points, all scored. So first quarter ng ating laban. Balikan natin itong galaw ng CSB Blazers. Naive umatake. Hindi lang pumasok. There are 7 players who are expected to graduate from CSB this season. Mikey, si Saavedra, Ongteco, Naive, Gray, Deles, Irvin Flores, and Travis Johnson. So these are big names from St. Benilde. Kaya naman kailangan maglaro na sila with urgency sapagkat alam nila that a huge bulk of their core will no longer be part of the Blazers basketball program sa susunod na season. And that is a big wake-up call for their newbies, their rookies, and their sophomores. And of course, their juniors na, okay, wala na sila next year. Gain all the confidence you need, gain all the experience you need for next year. Kasi I'm sure a lot of these players will double or even triple their minutes from this year. So next year talaga, it will be a rebuilding stage for Coach Gabby Velasco. And I'm excited to see how they will fare with this lineup muna this year. Of course, we'll see kung mababawi pa ng seniors itong bad start nila to this season. Kamustahin muna natin ang ating kasamang si Myrtle Sarosa. Myrtle? Anton, kung kanina nga ay isang dating CSB Blazer ang ating nakausap, ngayon naman isang dating Mapua Cardinals naman ang makakasama natin. Kasama ko ngayon si Daryl Magsigay. Daryl, how's life after NCAA? Masaya naman kasi nakaka-graduate din sa course ng sa pagiging athlete. Nakakatapos sa pagiging athlete at maliban doon, nakakatapos din sa pag-aaral. Nakaka-proud ka naman, Daryl. Daryl, ano yung feeling na ngayon? Pinapanood mo yung team mo at sila yung lumalamang ngayon? Yung laro ng Mapua ngayon, maganda siya kasi both offense and defense, maganda yung pinapakita ng Mapua. At sana tuloy-tuloy yung gantong klaseng... Daryl, sabi mo nga kanina sa akin, taga-Agusan del Sur ka. Ano yung mga message mo sa mga kapamilya natin na nanonood dyan ngayon? Sana suportahan nila yung Team Mapua sa Studio 33. Sana suportahan nila bawat game ng Mapua para dumami yung fans ng Mapua. Thank you very much, Daryl. Sana bumalik ka pa ulit dito. Balik mo na dyan sa'yo, Anton. Maraming salamat, Myrtle. Magbabalik po ang Season 91 ng NCAA. Lamang ang Mapua 73-47 kontra sa CSB. Balikan natin itong huling galaw. Opensa sa panig ng Mapua na agaw. Pero may counter steal. Ito yung player na pinag-uusapan kanina ni Coach Gabby Velasco ng CSB, Shane Menina. Nasa scout talaga niya yung mga players sa kabilang panig na feeling niya pwedeng gumawa ng damage sa kanyang kupunan. Yeah, of course. And I've had battles with Mapua before. Malakas to dati pa. Of course, yung mga panahon ng ating iniidolo na si Mr. Alan Mangahas. Yung times na yon ay mahirap na. Doon pa lang, mahirap na kalaban itong Mapua and they have been consistent year in, year out. Idol ko rin yan, si The Snake, Alan Mangahas. Snake. Yun ang relax na relax maglaro. Oh, relax na relax. yung socks niya, Wala, parang wala. Parang walang socks, napakahaba ng kanyang shorts. Yun talagang... Pero clutch player din yon si Alan Mangahas. I remember calling one of his games na naka-game winner siya. I'm not surprised na naka-game winner yung mga ganong tipong players. Kasi nga, parang wala lang eh. First quarter to fourth quarter, relax lang siya. Kaya ito namang Mapua ay mukhang naturuan ng mabuti ng mga seniors at alumni nila. Dahil ito, nagpapakitang gilas pa rin ang Mapua Cardinals. Samantala, JJ Domingo. Alam mo, JJ Domingo, Mikey, he is the future
for CSB. Napakalupit na player yan when he was playing for FU. With the guys I mentioned na mawawala next year sa St. Benil, we expect somebody like Domingo to step up. And I like his confidence. Yung tapang niya maglaro. Kita mo naman, atake pa rin ang atake. I may be a rookie, pero papakitang gilas na ako kasi alam din niya deep inside him na okay, kakailanganin ako ng binid, lalo na pag-alis ni the likes of Jonathan Gray and Fon Saavedra. Kita mo naman, relax na relax siya maglaro. Alam mo, feeling ko, itong si Coach Gabby Velasco, nakita niya ang score, 75-51. Sabi niya, pahinga muna yung mga veterano, mga rookies naman ang gagamitin niya dito sa larong ito. And that's what they can get out of this game. Yun nga, you need to have a positive outlook in every game. And kita mo naman talagang kumpiyansa. Binibigyan niya ng kumpiyansa yung mga baguhan niya. And they need them. Siyempre, di ba? Hindi naman pwede ito. Pag masama nilalaro ng starters mo, kailangan confident pa rin yung second unit and third unit mo. Balikan natin itong galaw ng St. Benil Blazers. Fast play of the game brought to you by Smart. Live the smart life. Pretty move from one of the bright young stars, the future of NCAA basketball, JJ Domingo. Pero alam mo, Anton, if you remember a certain EAC player with the name of Russell Yaya. Oh yes, I've covered him before. Kung sa kanya ginawa yun, hindi makakalayap ng ganun itong si JJ Domingo. I am sure of that. Ito nga, nanonood siya ngayon telling me na maganda nga yung nangyayari sa laro natin today. Maraming salamat sa iyong pagtutok, Russell Yaya. Naalala ko, meron pang kapatid yan, si Lowell Yaya. Shooter din sa labas pero big man. Yung katawan. Parehas pala sila ng laro. Kasi itong si Russell, actually teammate ko ngayon, itong si Russell Yaya. And talagang nagpapakitang gilas to doon sa commercial league na bagong lalabas. And I'm excited to team up with the EAC General na legend din ito sa EAC. Itong si Mr. Actually, yung Yaya brothers, sila yung part ng unang EAC Generals na naglaro dito sa NCAA noong season 85. And that was the same year na pumasok ako ng college. And every time we go up against EAC, Yaya lang ang iisipin mo. 75-51. Yan ang ating talaan. 30 starter points from Mapua. Pero syempre, we are praying for the health of the likes of Fon Saavedra, Josa Nimes, CJ Isin, and we'd like to ask the entire NCAA community to pray for these players as well and hope that they recover swiftly. And we are all, not naman scared, but we are all cautious about injuries, especially in season. Nothing hurts more than preparing for a season all year long and then you suffer an injury during the season. That will just really break your heart para sa ating mga players. 75-53, Mapua, mukhang makakamit nila ang kanilang pangatlong sunod na panalo ngayong season. So matching the longest winning streak sa Atoy Co era. Pero syempre kung ikaw si Coach Atoy, gugustuhin mo extend pa yung winning streak. Pero look at that, Pajarito. Looking at all well, wala yan. Kita mo naman talagang sina-challenge niya itong si Oraime. I really like the attitude of this rookie. Oraime with 8 blocks. Tapos gaganunin mo, dadakdakan mo, susubukan mo dakdakan. Kita mo naman talagang palaban itong rookie. Alam mo, Mikey, here's the thing. Magkikita-kita pa yan ng mahabang panahon dito sa NCAA. Parehong rookie, Pajarito, and Allwell. Siyempre, kailangan na, makatapat mo ang Mapua, isipin mo kung ikaw si Pajarito, kailangan mong lumaban. And makikita natin kung nagkaka-intimidatean sila, of course, sa mga next games natin. Babalik po ang Season 91 ng NCAA. Nagpapatuloy ang nagbabagang aksyon sa NCAA ngayong araw, pero sa Tuesday, muli na namang magsisimula ang hardcourt battles dito sa pinakaunang Collegiate Sports League ng Pilipinas. JRU versus Mapua. That should be a good one at 2 p.m. And then at 4 p.m., Perpetual Altas kontra EAC Generals, the Giant Killers. EAC, Mikey Reyes. I'm sure itong Perpetual, after nila panoorin yung game na yun, kanina na tinalo ang undefeated Letra Knights, practice na tayo tonight kasi mukhang palaban na nga itong EAC Generals. Grabe itong Biyernes na to. Maraming mga developments na nangyari. San Sebastian,
with a statement victory against LPU, 77-70. Nanalo sila kanina. And then, of course, EAC shocking the whole NCAA world by beating previously unbeaten Letran 83-69. And I would paalala lang natin sa mga viewers natin ngayon. Mapua played without Coach Atoy ko. Yes. Without one of their veteran point guards in Andretti Stevens. They lost CJ Isit during the first half pa lang. Yes. They lost Jos Animes to a hamstring injury early in the third quarter. So talagang kita mo ang nagawa nitong Mapua, and I'm sure mataas ang kumpiyansa nitong team na to, especially in their upcoming games. And Anton, balita ko nag-declare ang dalawang top gunners ng Mapua na they will try to turn pro. And Andretti Stevens is watching right now, enjoying this game. And good luck to him and Mr. Jos Animes. Maraming salamat, Andretti, sa iyong panonood at good luck. We've been covering Andretti since his rookie year sa NCAA season 85. At parang ikaw yan, Mikey, survivor din yan. Si Andretti Stevens battling injuries throughout his career but still here, still balling. Yes, sir. And suspended lang siya ngayon. Pero I'm sure next game, ready yan si Andretti. Malapit na tayo sa huling 2 minuto ng ating laro. Now for Travis Johnson, you're the leader, you're the starting point guard, but you're playing hurt. It's a long season, Mikey. What's going through your mind? I really think he should fix whatever is bothering him muna dun sa kanyang paa. Kasi kahit gustong-gusto mong maglaro ng maganda o tumulong sa team mo, if you're physically incapable of playing 100% and giving it your all, syempre mahirap talaga maglaro ng ganyan. It's just frustrating for him to wanna do it. Pero, wait lang. Tumigil lahat ng ating oras, Anton. I'm sorry. Some technical issues dito sa game clock sa arena sa lungsod ng San Juan. Pero masakit yan, Anton. To prepare all year long. Yes. Tapos, unfortunately, ma-injure ka. And it's your last year. And it's your last year. Grabe. Kaya sa lahat ng mga injured players like Basera Mayor, we really pray for speedy recovery and the future of these young kids, these young athletes as basketball players. And I heard Basera Mayor also declared to turn pro. So, yun, yung mga nagbabattle ng injury ngayon. We saw Giovanni Halalong suffer a hand injury yesterday. Talagang, it's inevitable eh. And all you can do is really, prepare each game and stay in condition. Actually, kahit pag-condition ka, Anton, minsan natsatsambahan kami. Talagang hindi ma-predict talaga kung kailan mangyayari ang injury. Samantala, Dennis nakakuha ng unang puntos dito sa CSB. Injuries are as unpredictable as Deles going all the way. And ito naman si Naive. Ito na, confidence building para sa Benil. Umahabol dito, trying to pretend that they're already playing their next game, which of course will be August 14 against Arellano University. St. Benil 2-5 will fall to 2-6 pagkatapos ng larong ito. 1 minute and 6 seconds. Yan na lang po ang nalalabi dito sa fourth quarter. Magbabalik po ang Season 91 ng NCAA. Ayan po ang kampo ng Mapua Cardinals. Naglaro ngayon, nawala ang kanilang head coach na si Atoy Ko, pero step up naman si assistant coach Ed Cordero at syempre Randy Alcantara. Simula pa lang, Mikey, wrapped up na natin yung energy na dinala ng Cardinals. Kasi nga, if anyone did not catch the first quarter, their leader, Jos Animes, came out scorching hot. At yung pagputok niya doon sa first quarter talagang nagdala sa Mapua all throughout this game. Pero I know someone who is known for these explosions. Sino? Dating player ng Perpetual Hell. Bago pa Scotty Thompson. Marami yun. Maraming malupit na scorer sa Perpetual. Pero bago pa sumikat itong si Scotty Thompson, meron ng Jet Sanity. Jet Vidal, yung talagang wala pa si Klay Thompson, may Jet Sanity na. Ibang klase rin yun. Si Jet Vidal, kaliwete. Shooter from the outside. Si Valoria pala Valoria yun. Yan ang Oh. mga sikat dati ng Perpetual. Nagsabay-sabayan, can you imagine?
Scotty Thompson, Jet Vidal, and Junrick Valoria. So talagang ito, nanonood daw siya ngayon. He is enjoying this game. He is enjoying where he came from, of course. Ang galing ng transition, ano? Imagine from Jet Vidal being the #1 scorer ng Perpetual. Ang pumalit si Jong Valoria. Ngayon naman si Earl Scotty Thompson. So Perpetual really utilizing their scorers year after year. And I think you have to credit Coach Arik Del Rosario and his team, his assistant coaches. Kasi nga, lahat yun siya humawak. Naalala ko, nakausap ko si Coach Arik Del Rosario. Nagtanong ako about si Jong Valoria kasi bagong player. Sabi niya sa akin, pamalit ni Jet Vidal. Talagang, hindi naman talaga pinahiyaan itong si Jong Valoria, si Coach Arik Del Rosario. Pero ibang klase rin ang pinapakita ng Perpetual Altas ngayon. One of the favorites to dethrone the 5-time champion San Beda ngayon season 91 ng NCAA. And Mapua joining that elite group doon natin sa taas ng ating standing. So it's 6 of them na talaga naglalaban-laban for 4 slots after this game. Of course, Mapua will tie our JRU Heavy Bombers and the Arellano Chiefs. So 3-way tie for 4th place, Anton. And below them, I'm sure itong Benilde and the other teams will try to look for momentum coming into the second round. Another eventful triple header sa season 91 ng NCAA at kami po dito sa ABS-CBN Sports ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa pinakaunang collegiate sports league ng Pilipinas. Future stars, current superstars, mga sasali sa professional league draft sa susunod na taon, inyo pong mapapanood dito lang sa ABS-CBN Sports in Action. At binabati din po namin ang lahat ng aming mga kababayan watching from all over the world via the Filipino channel. Jump-pack ng ating sports dito sa ABS-CBN, Mikey. Well, we all know ABS-CBN brings you yung sports nga natin around the Philippines. All kinds of sports. So I think I'm very fortunate enough na masama dito. And of course, makasama kayo, mga veterans ng ating grupo. And it's very, very exciting na mag-open yung iba-iba pang liga. Pero as of now, we stick to the NCAA. Ito ang liga natin ngayon. Ito nga, nilalabas ng Mapua ang kanilang galing. Cardinals, Blazers, isa lang ang pwedeng manaig. At opisyal na po, Mapua Institute of Technology ang host school ngayong season 91 ng NCAA nakamit ang kanilang pangatlong sunod na panalo ngayong season. At naisulat na sila sa guest list, Anton. Kasama na sila sa party na nangyayari doon. So it's Letran, San Beda, Perpetual, JRU, Arellano, and yung kakadating lang. Nasa guest list, Mikey, ang pinaglalabanan ngayon, VIP room. VIP na. So, 3-way tie. 4 lang ang pwede sa VIP. May 3 lumalaban para doon sa final table doon sa ating VIP room. Naglalaban ngayon JRU, Arellano, and itong Mapua na nanalo ng malaki kalaban ng St. Benilde Blazers. Final score 76-64. Cardinals tagumpay kontra sa Blazers. Hindi na nakuha yung triple-double, Mikey, pero napakalupit pa rin ang ginawa nitong si Allwell Oraime. Pero tingnan mo naman, ang itsura niya talagang just another day in the office for Mr. Allwell. All is well. Every time I'm on the floor, 19 points, 20 rebounds, 2 assists, and 8 blocks. Dalawa na lang, Anton. Pero dalawa na lang. After everything, mukhang kayang-kaya pa niya maglaro. And I'm sure magiging consistent from now on itong si Allwell Oraime. Pero sigurado ako, Mikey, that Allwell would give away all his 8 blocks, all his rebounds para lang gumaling ng mabilis ang kanyang mga kakampi na si CJ Isid at si Josa Nimes for their next games. Of course, yung next games nga nila ay matindi against 2 top spot teams. So I'm sure kailangan nila lahat, kailangan nila makompleto. Balik na rin si Dretty Stevens and si Coach Atoy ko. On Tuesday, magpapatuloy po ang nagbabagang aksyon sa NCAA Season 91 JRU kontra Mapua sa first game. Pangalawang laban naman, Perpetual kontra EAC dito pa rin. Where else? Sa arena sa lungsod ng San Juan. Great working with you again, partner. Ito na yung party. Magsisimula na. Hindi naman namin alam na kinukuhanan pala tayo nito, Anton. Sneaky. Direct happen. Ramos. Nice one. Mapua nanalo kontra sa CSB 76-64. Nagwagi rin kanina ang San Sebastian at EAC sa ngalan ni Direct Abet Ramos.
Myrtle Sarosa, Mikey Reyes, at ng lahat ng mga bumubuo ng ABS-CBN Sports, ako po ang inyong lingkod, Anton Roas, nagsasabing have a blessed weekend, folks, and we'll see you all again on Tuesday for more action dito lang sa Season 91 ng NCAA. Ilabas ang galing!